Nicole and Chris. Ilang beses kong pinag-isipan kung isi-share ko itong kwentong ito. Kasi sa totoo lang, hindi ko naman kailangan ng payo. It is not because I am too proud. It's just that alam ko naman ang dapat kong gawin. Napakarupok ko lang. Nako, kwentong rupok, partner. Daming relate. Daming relate. Alam mo, kaya niya sinabi talaga, partner, na hindi naman siya humingi ng payo. Kasi kahit hindi naman humihingi ng payo, binibigyan kasi natin ng payo eh. Medyo epal din kasi talaga kami ni partner eh. Itago niyo na lang ako sa pangalang Apple. I am 37 years old. Ang tanda ko na kaya nakakaya na talagang humingi pa ng payo. Even my friends, sawa na akong tuktukan. Pero I will share na lang din for entertainment purposes. At the expense of my duguang puso. Ako po ay isang abogada na may mataas na posisyon sa opisina. Around December 2019, may nakilala akong pulis na mataas din ang posisyon. Nagkapalagayan kami ng loob. Constant ang aming communication. Nagparamdam na manliligaw pero hindi naman naging formal. Sobrang gusto ko siya. Ideal kasi. Ang problema, inaasawa niya ang trabaho niya. Dumating sa point na nagkaroon kami ng just purely sexual relationship. Magkalapit lang, hindi ko naman masasabing fubu dahil sobrang swerte na kung magkita kami once a month. Pareho ng, sandali, nalilito ko. Ang lain laptop ko kasi sa akin. Hirap na hirap ako para ma-maintain itong anggulong to. Dito sa ating live streaming. Oo. Pero sa totoo lang, 1 metro po. Yun layo ng laptop ko. Buti na lang ang vision ko 2020. Yung mukha ko kasi ni Nicole, favoring the camera. Oo. Pero yung eyeballs niya, nakapaling sa kaliwa. Oo, correct. Tapos touchscreen siya. So, may ginaganong-ganong ko po. Ang layo po niya sa akin. Teka lang, ayusin ko ha. Teka. Medyo hirap ake. Sa mga nanonood sa atin via live streaming, relate sila. Sa mga hindi, kami po ay mapapanood na po live sa ating www.loveradio.com.ph, Yes. ang ating website. Teka, ayusin ko lang yung laptop. Okay, watch us live. Yan, ilapit ko lang ng kaunti. Ayan, ulitan. Dumating sa point na nagkaroon kami ng purely sexual relationship. Hindi ko naman masabing fubu dahil sobrang swerte na kung magkita kami once a month. Magkalapit lang ang work namin pero sobrang dalang naming magkita. Same age. Parehas ng matanda pero parehas ring walang katinuan sa relasyon. Kahit nilinaw naman niya na sports lang kami, I began falling for him. I couldn't help it. Hindi ko pala kaya ang sexual relationship lang. Ilang beses naman akong nag-attempt na layuan or itigil ang communication namin. Ang nakakainis, every time na magsasabi siya na magkikita kami, kakaripas ako ng takbo papunta sa kanya. Siyempre naman, party, may ganap eh. Magmamadali ka talaga. We are both single. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit kailangan naming itago kung ano ang meron kami. Wala naman siyang pamilya. Wala talaga. Trabaho niya lang talaga ang inaasawa niya. Ayoko ng ganitong setup pero hindi ko naman magawang totally i-shut off siya sa buhay ko because I like him. More than he deserves actually. He's a good man pero ano bang plano niya sa akin? Almost 2 years na kaming ganito. Every time na magseseryoso ako ng usapan, hindi niya papansinin. Ayaw niya kasi ng mga madramang usapan. Gusto niya lang masaya kami. Pero paano naman ang puso ko? Sana naman po ay na-entertain kayo sa kwento ko. Ang inyong tambalanista, Apple.
Ito yung kakapost ko lang nito, partner eh. Kaya kanyang pakiligin pero hindi kanya kayang mahalin. Ouch! Saklap nun! Shit! Nako, daming Diba? tinamaan! Diba? Kaya kanyang pakiligin pero hindi kanya kayang mahalin. Or what's worse, medyo kaya kanyang mahalin pero hindi kanya kayang panindigan. Tama. Diba? Shit! Hindi ka humihingi ng advice, girl, pero you're not doing your best. Mm-mm. Kasi 37 ka na. So, nagsimula ka dyan, 35. Mm. Naku, girl, ipagpatuloy mo yan. Naku, sabi ko sa'yo. Sinabi namin kanina sa unang tambalan, age is just a number. Oo. Pero meron pong pagtuyo na Tama. Mangyayari. kaakibat, di ba? At hihintayin mo pa bang umabot ka doon sa pagtuyo before ka maghanap ng isang lalaki na ibibigay sa'yo yung kaya namang ibigay nung guy na yan. Tama. Actually, kung tutusin, sabi mo, you have a purely sexual relationship. Hindi niya nga masyadong naibibigay kasi once a month lang, girl. Kulang pa pala. Napaghahalata ka? Hindi! Bipin sa'yo ang isa. Hindi. Ang sinasabi ko lang kasi, partner, yung bang pinagtatanggol niya ng gusto, mabuti man lang kung 'di ba kasi ang dalang magkita. Tapos alam mo 'yun, yung mga ganun. Mabuti man lang kung yung ipinaglalaban mo, meron namang dahilan. Kumbaga, ibig sabihin, hindi lang kayo once a month magkita, okay? Not necessarily dahil may ganap, 'di ba? Yung ganun, yun lang na malapit yung work ninyo sa isa't isa, pero you do not make that effort. 'Di ba? Obviously, naasawa niya yung work niya kasi mas mahalaga 'yon. At saka pulis kasi, ganun kasi talaga pag pulis pang kawalawakan. Talagang Iba ang priority nila. Talagang God, country, and fellow Before men. you, Oo, yes. before you. And yun din yung kailangan mo rin tanggapin just in case. 'Di ba? Mag-try naman siya mag-level up. Kaya mo ba na ganun lang din? Kahit asawa ka na niya, hindi rin siya kaagad laging nandiyan. Tama. 'Di ba? Iba yung yung mas sinusundan niya yung ibang commander. 'Di ba? Hindi ikaw. Yung commander in chief niya yung susundin niya more than you kasi it's God, country, and fellow men. Ganun. Oh. Isa lang diba? ang impression Tsaka ko girl, dito. yung pagtuyot. Doon ako scared. Dadating yung pagtuyot, yes. girl. 'Di ba? Yun din yung impression ko, partner, no? It's complicated. Yeah. Suma total yung relasyon mo o pakikipagrelasyon mo doon sa lalaking yun ay komplikado. 'Di ba? Kagaya nga ng pinag-usapan natin kahapon, partner, sabi mo kanina, Alin? yung kakasabi mo lang ngayon. Yung gusto kanyang kaya kanyang pakiligin. Pero hindi. Alin doon? Ang dami ko nang sinabi, partner. Ang hirap naman ng pinapagawa mo. Yan, 27 na siya. 37 na siya. 35 siya nagsimula. Di ba? May kaakibat itong ng pagtuyot. Pagtuyot. Okay. O, kagaya na pinag-usapan natin kahapon, di ba? Posibleng yung mga bukas, magsasara. Magsasara na. Hihintayin mo pa bang magsara? Isipin mo yung butas sa tenga. 'Di ba? Dati butas 'yan eh. Pero dahil hindi mo naman nasusuotan ng hikaw, dumarating daw yung time na nagsasara 'yun. Correct. So totoo. isipin mo 'yun. Ayaw natin Actually, magsara partner, mga butas. hindi naman magsasara Diba? yung mga butas niya. Hindi. Lilinawin lang natin. Hindi kasi Baka kasi kung sa mabuting butas to eh. feeling ko hindi Analogy naman. lang yung butas. Kasi Hindi. sinasabi natin dito yung puso. Oh. Di ba ayaw natin kasi baka mamihasa yung puso mo. Correct. Na nasanay na siya na ganun lang. Yes. Di ba parang katulad lang yan ng Correct. kapag ka tumaba ka, mas Mm-mm. marami yung kinakain mo kasi yung tiyan mo mas expanded Nasanay. siya eh. Oo, nasanay ng banat. Sanay siya sa banat. Kaya nga Oo. pag nagpapapayat ka, magsusuot ka ng girdle. You train your waist. May mga iba nagsusuot ng mga waist trainer, yung mga ganon, yung mga corset na pagkasikip-sikip na kulay violet ka na. Mapanindigan lang na maliit yung bewang mo, 'di ba? Kasi kailangan mo i-train yung sikmura mo na maliit lang yung siya, yes. yung kakainin, 'di ba? At maliit lang siya. So parang ganun din. Correct. Yung sinasabi natin, baka masanay ka ng Oo, ganyan, masanay sayang ka. yung panahon mo. Oo, mayroon tayong hinahabol na oras dito, girl. May nahabol tayong edad. Tama. Kahit hindi dito pumapasok yung age is just a number. Kasi ikaw yung tipo ng babae na sabi mo na-realize mo na you're not for a purely sexual being. You want something that is more than that. And girl, you deserve more than that. And obviously, from
from people outside of the box, 'di ba? Yung nasa labas ng sitwasyon na pakinggan yung kwento mo, obviously hindi maibigay ni Mr. Policeman yung Correct. kailangan mo na more than just the sexual thing. Siya yung klase ng tao o tipo ng tao na hindi kayang ibigay yung pagmamahal mo. Disregarding the profession, baka sabihin niyo yung mga ganong klase hindi ng... naman, wag sensitive. Ang sensitive na mga tao, nakakaloka. Lurky ako sa sensitivity ng mga tao ngayon. Diba? Siya yung tipo ng taong hindi ka kayang bigyan ng sapat na panahon. Diba? Para maramdaman mo yung pagmamahal na hinahanap mo sa isang tao. So pagka ganun, 'di ba, hanggang kailan kang ganito? Correct. Uulitin na naman namin. Yes. May hinahabol tayong edad. May hinahabol May tayong target ka. Mayroon tayong hinahabol na kunat. May hinahabol tayong butas. Ang dami nating hinahabol, girl. Hindi, tsaka sayang yung time. Yes. Sayang yung time na pwede kang makamit ng somebody else. I'm sure your friends, sabi mo nga, yung mga kaibigan mo, nagsawa ng tuktukan ka, nagsawa ng pagsabihan ka. Well, hindi mo kami friends, so hindi kami sawa, di ba? Tsaka ito yung moment namin para sabihan ka lang din talaga ulit, Apple, di ba? Na sayang yung time kasi meron sanang pwedeng magbigay sa'yo ng kayang ibigay ni Mr. Policeman and so much more. Kasi yun nga sabi ko, mabuti man lang kung hindi lang once a month. Diba? Parang maipagtatanggol mo at maipaglalaban mo kung bakit. Justified diba? ba kung 4 times a week? Na magkita at least? Oo naman, part-time. Magkikita kayo. Isipin mo, magkalapit kayo sa trabaho, hindi kayo magkita. Oo, sa bagay. Oo Yun nga pa naman. lang Nakakatampo nga naman yun. Nakakapagtampo. Madadaan naman yung opisina. Tapos hindi ka magkikita. Tapos magkikita lang. Nakaschedule yung meet up nyo at mabuti uwi 15 lang. Mabuti ganun, kung scheduled pa. Paano kung bigla-biglaan lang? Yun nga, di ba sabi niya, kapag ka nag-message, kakaripas ka ng takbo. Kahit may meeting ka, ay naku, sayang, ganap. Cancel, Punta ka meeting. 7-Eleven, bilhin feminine watch. Ano ba sinasabi mo? Ay, hand wash pala. Mali. Pinagsasabi. Para. Hand wash. Para malinis. Diba? Para, Stay kasi safe. magkikita kayo Stay safe and the social distancing. Karibo sa 7-Eleven. Nagmamadali. Bili agad itong wash. May ganap Diba? Yung mga ganun, sisisitin mo. Although may excitement kasi ang taas ay nag-build up yung kasi yung excitement Kaya lang kasi hanggang kailan. I mean, alam mo, parang feeling ko, may yung mga ganyan, yung may luxury na ganyan, yung mas bata Sorry na po kung talagang pinagduldulan talaga namin yung age, no? Pero, yung may luxury ng ganyan, yung bang maghintay lang, ganyan. Yung mga medyo younger, yung mga nandun sila sa years nang hindi pa sila sure kung if they want to be in a long-term relationship, nagdi-discover pa sila about themselves and yung mga ganon. Correct. Pero ikaw nandun ka sa hindi naman nandun ka na sa settling down. Tama. Oo. Sa edad na kailangan dapat although walang standard. Wala namang standard. Pero wala lang, parang ang sinasabi namin, sayang talaga yung panahon. Time. Kasi yes. ikaw yung sa pagkakakilala namin, base sa kwento mo, pwede you might be a great family woman. 'Di ba? Yes. Alam mo yon, family person. So, mag-umpisa ka na maghanap ng talagang yung may balak na magtayo ng pamilya kasama ka. Correct. Another Hindi question. Kung kailan lang maisipan, 'di ba? Another question. Unang-una sila ba? Hindi, di ba? Hindi walang binanggit label. Yun ang masaklap doon. Sipin mo walang yun? label. Effort. Eme lang. Boom lay lang. Correct, Boom lay. Yung ang dami mong iniwan para makapunta na 7-Eleven, di ba? Kasi natataranta ka na. May ganap ka eh. Di ba? Tapos, hindi naman pala kayo. Babalik talaga tayo dun sa gusto kanyang pakiligin pero hindi kanya kayang mahalin. Di ba? Ano ba? Wala ka nabanggit na kayo. So, wait lang, balikan ko baka naman meron. Ang impression namin, walang label. Di ba? Actually, sa classroom pa nga lang, tinuturo na yun Kapag sa exam, kapag walang label, mali agad yan. Correct, mali ang sagot. Mali ang sagot. So, ganun din sa real life. Oo, sa real life. Pwede natin i-apply. Kung walang label, mali yan. Alam mo, partner, dito na talaga napapatunayan na kapag ka matalino, tanga-tanga talaga sa pag-ibig.
Relate. Naku, baka merong may masabi tayong hindi niya magustuhan. Demanda tayo, Oo nga, partner. demanda tayo. Abogado pala yung kausap natin. Na-realize ko nga bigla nung, ako isang abogado may mataas na posisyon. Hoy! Joke lang ang lahat, Apple! Pawin namin 7-Eleven, ha? Joke lang yung 7-Eleven. Joke lang talaga yun. Wala naman kami banggit, di ba? Oo. Sana makilala ka namin soon. Oo nga. Kasi marami kaming kaso eh. Oo. Hindi yun, partner. Para maturo namin yung pinakamalapit sa 7-Eleven. Makakabili ka na ng Oo, watch. para mabilis ka lang din. Para mabilis ang kilos mo, di ba? Yun ang purpose namin in life. Thank you, Apple, for sharing your story. Your Yes. marupok story with us. Alam namin na hindi madali. Kasi syempre, meron ng feelings na involved. Yun yung kasi dun eh. Nag-invest ka sa emotions. Nag-invest ka na Yes. ng feelings. Yun yung pinaka medyo masaklap dyan. So, bago patuluyan talagang sobrang falling for you ng eksena, you know what to do. Tama. Napasa mo nga yung bar, taas ka na posisyon mo eh. Yung iba nga walang trabaho, mas matalino sa isa pag-ibig, girl. Tama. Napatunayan na talaga. Yung mga matatalino, shock talaga sa pag-ibig. Yung mga matatalino, sila talaga yung naloloko, na biktima. Di ba? Nastapa na scam. Correct. Relate. Ano ba yan? Pag-ibig pa ba? Ang usapan. But thank you. Yes. Thank you, Apple. Actually, truly, hindi ka man humingi ng payo, nagbigay pa rin naman kami ng payo. And yes, yung purpose mo to entertain, na-entertain naman kami sa kwento mo. Tama. Salamat. Tawan-tawa nga si Nicole eh. Oo nga. Nung na-imagine niya kung paano ka natataranta talaga na pag nalaman may ganap. Correct, Kumapa pala baka nag-early out ka nga eh. Yung may kaso ka pero Tinapos mo agad. tinapos mo agad. Yung nanatiling nakakulong yung dapat sana makakalaya na. Kasi nga nauna yung ganap. Oo. Minsan lang eh. Yung makakalaya, isang araw pa kaya mo yan. Ako isang beses lang isang buwan, sabi ni Apple. Huy, joke lang, lawyer. Partner, wag ka nga. Joke lang yun ha. Sabi mo nga, again, ulitin natin. Ang Oo. purpose niya, Is to entertain. Oo. Tinotodo lang namin, girl, ang entertainment. yes, ginawa naming entertaining Yan, ang lalo. episode mo. Correct. Salamat sa iyo, Apple, for sharing your story with us. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnay@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Yala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!